Yan, good day mga kadadi, mga ka-DIY. Inayos ko tong switch na to kasi ito yung switch para doon sa pump natin sa labas. Yan, actually yan yung switch para doon sa ilaw na yan. Ngayon yung ilaw na yan, tinanggal ko muna yung connection niya. Yan. Tapos yan nakakonect yung extension natin papunta doon sa submersible pump natin. Ayan. Ayan. So working na ulit siya. Ayan, mababaw na naman natin. So baka mamaya maghalo ulit ako ng solution. So update po ulit sa ating mga halaman, sa mga lettuce. Yan, ito nilipat ko galing dun sa kabila kasi yung isa parang mahina, parang mamamatay. Ayan, hindi ko alam kung ano nangyari, baka kulang sila sa nutrients or baka sa solution nabigla sila. Ayan, pero yung iba okay naman. Ayan. Tapos update dito sa scaffold natin. Bumili na ako ng screw. So yung brace magagawa ko na. Ngayon ko i-screw yung brace. Tsaka bumili rin ako ng drill bit, 1/4 ang sukat. Ito yung screw, bali 2.5 number 10. Tsaka washer. Ito 5 pesos ang set. Ito piso isa. So yan muna, update ko po kayo mamaya, papakita ko kung paano ginawa. Yan, update po, nakatapos na tayo, nakadalawa na ako. So kakabit na po natin ito. Yun, complete na siya. Yan, mahigpit naman siya, cross brace. So kailangan pa mag-welding dito katapat ng isa na yan. So yan, check ako makapag-welding ako ngayon dahil napakainit, maulap pero mainit, humid. Yan mga kadadi, yan yung nabili kong welding machine, contender CR 300 amperes. Yan, bali meron siyang BRD o tawag nila arc force. Yan, contender is sister company or under ng company ng Powercraft. 300 amperes contender. Yan, Challenger model. Yan, so yan yung ginagamit kong pang welding sa ating mga projects, mga pang DIY. Yan, yan yung specs nya.
60 hertz import voltage, 220 to 240 amperes, 300 amperes maximum output, maximum load 4 mm, duty cycle 60%, rated in capacity 12.2 kVA. So ito hindi ko napansin, 60 hertz lang pala to. So dapat 50/60 hertz yung ginagamit natin dito sa Pilipinas, pero dahil hindi ko napansin, yan na. So yun, ingat na lang siguro sa paggamit. So ngayon ang gagawin ko ay maglalagay ako dito ng pahalang dito, tsaka try kong i-welding to yung angular dito kasi manipis lang to so sasabay ko na rin yan. So pakita ko na lang sa inyo kung paano kong gagawin. Uulan daw ngayon, tapos bukas naman may thunderstorm. Hindi ko lang alam kung accurate to. Yun. So check ko po mga pag-welding ako mamaya. Update ko po kayo. Maraming salamat. Hanggang sa muli.